What's up mga bossing? Ito yung mga kaganapan namin sa Sinulog Festival. This time mga bossing, no, nagpark muna kami dito sa basement ng mall. Dati mga bossing, pagagala kasi kami sa Sinulog, nakakommute lang kami. Kaya magmotor na tayo para di tayo mahirapan sa pag-uwi. Dito sa basement mga bossing, kasama ko dito si Dites. Sabi niya siya na lang daw magdala ng monopod natin sa camera. Kasi pag nagkakatotoo daw, nasabi-sabi na may halimaw dito sa basement, papaluin daw niya. Hindi ko makalimutan, men. Guys, asan yung... Yung sabi niyo. Guys, Ano yung sabi sa amin, guys. So eto mga bossing, no, kasama ko pa rin silang Ethan at Janjan. Kasi last year sila din yung kasama ko. So yun, ito na yung mga mukha namin bago lalabas sa streets. Medyo malinis at makinis pa yan. Bago natin ituloy ang vlog mga bossing, shoutout muna natin ang W&M Clothing Apparel sa pag-provide ng customized Sinulog craft shirt natin mga bossing. Alam nyo mga bossing, no, dito namin pinapagawa yung jersey na ginamit namin sa costume sa sayaw. Nag-customize din sila ng mga jersey pang basketball, riding jersey, football jersey, t-shirts, pang okasyon at iba pa. At yung mga bossing, no, napaka-pulido at good quality ang mga gawa nila. So sa mga gustong magpagawa ng mga sublimation jersey nyo, pwede kayo mag-message sa kanilang FB page, W&M. Ilagay ko lang sa comment section yung link ng page nila mga bossing. Dame! So yun, lumabas na kami ng mall para maglakad papunta sa street dancing. Alam nyo mga bossing, no, kanina lang to excited si Ethan at Dites sa makapag-pretty tit daw. Mamaya lang kayo sa street dancing. So dito nakarating na kami sa street dancing. Medyo di pa masikip yung dinadaanan namin. Gusto kasi namin puntahan yung kainan ng kagrupo namin sa crew. Kasi doon kami kakain ng tanghalian. Late na kami kumain kaya gutom na. So maya mga bossing, no, unti-unti nang sumikip yung daan. Ito naman yung struggle natin kasi ang init at ang hirap makahinga. Hanggang sa nakita na namin yung kainan ng mga tropa natin. Dame! Sakto mga bossing, no, gutom na kami. Yo, shoutout kay John Phil Gilig Vlog. Yes sir, follow niyo siya guys, no, sa hindi pa nakapag-follow niya guys. At ngayon, nandito siya ngayon sa Cebu branch namin, no. Wow, we sold out ni John Phil Hiligang ano ko. Ang show may go. Oh? Oh, ano? Cravings talaga natin yung siomay sa tisa. Sa halagang budget lang yung kain natin dito, no, pero busog na busog. Shoutout nga pala kila NN, Ponso, Kat, Miggy Boy, at syempre si Wowie G na busy sa pagtimpla ng sauce nila dito. May naalala ko sa luto-luto dati nung nilagay sa lata. So yung mga bossing, no, kain muna tayo para masigla sa kulitan mamaya. After natin kumain, magpapatuloy tayo sa paglalakbay. Maghahanap daw kasi sila Ethan at Dites ng mga pretty lit girls dito. Syempre may shoutout kami na di nakasama namin. So, ngayon, shoutout nga pala kay Jabon. Ano ba mga naman bro? Kay Senior Miga, dire sayang. Senior Miga. Sakto mga bossing, may dala kaming face paint. Wala lang, trip lang namin maglagay ng pakulay sa mukha namin. Ito trip ni Ethan, gusto ata maging avatar to. Ako nag-avatar yun. So yung magpapatuloy na kami sa paglalakad. Yung ruta pala namin papuntang Mango Avenue. Senior. Shoutout nga pala dito sa contingent na to. May mga kababayan pala tayo dito, mga legendary festival dancer ng Lapu-Lapu City. Dame! Luck din nyo. So couple but it's so excited, very enjoying it. Good luck, good luck. Good luck. Sana ma-shoutout. Ma-shoutout. Di namin inaasahan biglang umambon at biglang bumuhos ang ulan. So yung mga bossing, no, dito lang kami tatambay sa Mango Avenue. Panoorin yung mga kaganapan namin dito mga bossing. Sheesh! 3, 2, 1. Isa pa. Okay. Thank you. Hey, Chief Senior. Hey. Ipot siya siyang dati. Okay, thank you.
Dali ko yung tulunga. Gawang ka daw, eh. Ali, ali, ali. Senyor. Ayaw mo bilang. Senyor. Senyor. Ah, senyor. Ayaw na. Lamat ha, lamat. Sige, sige, amping. Senyor. Ay, pit senyor. Ay, kano? Kano? Di man na mahimog mo ka ba? Samot ay kano na. Pit senyor. Senior boy. Shout out to you, Jabol. Daming chika babes to. Senior Miga. Malas ka, wipit Senior Miga. Senyor Rego. Putian to yun. Putian to. Hi, pit senyor. Pit senyor. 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 Ay, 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 ala. Good luck. Ay, di ka buhay na ko. Tama, wako na lang. Ako Demico. Guwapa rin. Senyor. Pet Senior! Nanita ko ba? Pet Senior! Pet Senior! Asa sila? May damay na rin. Nakuhanan ko.
Morning now. Sobrang dumi na yung mukha ko eh. Ayan o, yung mukha natin o. Pit Senior! Ay, Pit Senior. Pit Senior, Rigo. Senior. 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 Pit Senior! Ay, Pit Senior. Pit Senior. Ay, Pit Senior. Maya-maya mga bossing, nung papasok muna tayo sa mall para magpalamig. Ano po sobrang bintang? Ito yung itaguan pa. Itong dyan. Wala na, wala tayo. Wala na, Pit Senior. Wala na, Pit Senior girl. Kailangan lagi na kaya. Aroy ko. Pit Senior niya, amigo. Let's go! Hi, vlog! Dahil nauuhaw na kami, nag-ice coffee break muna. So yung mga bossing, no, bumalik na kami sa pinagkainan namin kanina. Yung cellphone ko ayaw maditik ang Face ID dahil punong-puno yung pintura yung mukha ko. So kailangan natin maghilamos. Yung ibang face pin parang iba yung amoy. So yung bumalik na kami sa mall para kunin yung motor namin. Kakapasok pa lang namin sa entrance, tinatawanan na kami ng mga guard. Aray ko! So yung mga bossing, no, pinagtatawanan yung mukha namin. Ay, kamantalo ako. Lim ko na kaya ako. Okay, kayo, kilid. Ayos na, nakapaghilamos naman ako eh. Bahala kayo dyan, basta mga avatar na kami. Update, nahiga na sa sakit ng paa sa kakalakad eh. So yung mga bossing, no, hanggang dito na lang ang sinulog vlog natin. Kita-kits sa next nating video. Pit Senior! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Mga boss, thank you for watching.